lang. Isa lang. Ay, ikaw. One man, Ken. Ang nyo masakmay yan. Kulungan niya manong. Walang silong. Ay, ni ay kinang. Parangala. Ay, ay. Last. Ginawan kulungan. Ay, patag. Ikaw, uli niya mo. Oo, doon. Mabalik sa natin, King. Hindi. Kaliwan ni King. Namuman. Sting nila ba? First come. Sting nyo ba? Sunod ka sa akin lagi, ah. One lang, ah. Garay magmahal. Dapat kasi ang dugdugin nyo lang isang gapuan eh. Parangala. Ay. Masakit sa akin. Dapat kasi wala yung sakit sa akin. Ginagawa mo. Tapos niya ay. Pagili kasi lang niya. Oh, malaki. Buraraya. Isahin ka po talaga ako. Yun eh. Kanin niya ng kanin ka po ni. Ako lang yun, King. Ang ganahan ni Labi, alas 6. Kasi palbang. Oh, Almost. almost time, ha? Ikaw si Rico na eh. Nirlima dyan eh. Eh, alam na wala. Yung talaga na po sa ako. Bal. Nag-base mo nga dyan. Uy! Ako. Mahirap talaga. Linggi kirara. Rico! Marang Rico! Yan ang karikulo ba ta? Ah! Tugalot na nakampul! Hindi! Sige! Alis ka na dyan. Kapira yung mga kapira yung mga. Doon ka lang! Kumain ka lang ang gusto mo! Oh, kumain ka na. Hanggat wala pa. Hanggang wala pang nakakatayo! Tayo. Pasal na si Katuling. Wag pa yan. Kasi bukas pa yan eh. Bilis, patayin nyo na. Wala nang oras. Kumakain ng taguro. Yeah. Yum, yum! Nagpaingit din ko yung tutoy. Yerupia, guys. Laos. Kumanganditan ay apurang kumaloy. Apurang kumaloy. Siya si manganditan. Ay awoy. Ay awoy. Hindi pala kakaya. Kasi wala si screen. No. Ang ganda yun! Geng! Akin na yung tusok mo! Ah.
Kuray, magkapoy na raya. Hindi ko nga din. Nagabay siya. Kaya mandiri ka para maris na siya. Doon so, pulto na video. Bye. Sayo. Sila lang pari. Sila. Yo, kuhain mo ko. Inayusin mo. Kulang pa. Inayusin mo. Yes! Yes! Kain ka na cake! Huwag yung fishball. Sige, kain lang kain. Tug-tug! Kuyain mong mabuti. Baba mo yung kapasay. Julie ka, purang sumakan. Arara, agak niya kapangan. Kanya katigim ni. Tayong talo. Ibang tayo ng larga. Mga tilabat ka ni. Uy. Ay, gagay. Ito. Ay, ito. Parang tiging-king ah. Kurpi ka. Well, kakuya. Kaya ba? Ginagawa mo. Ikaw na natin. Kaya kuyain mo mabuti. Gangani kaya tana. Apa sa agak ang may bago tayo. Tingnan siya di ba? Bigla si Tong. Yung may bago. So ang lalo na nga po'y makain panay. Ayaw ko. Nagalara si Katundula pala. Dinag ko tayo si Nakalapakanan banjing. Ay, di. Di makiman pangang ko. Tawa! Sige nga dog. Ano nga? Ah, kira eh. Nagkador. Kakalatan gren. Minas. Klara magkapal si Kutuling gabi sa gilaban. Enggak pimangan sa aking punti ah. Alam ba siya? Angan kayo siya kararatan. Kasi mga anak lalamot eh. Enggak diangkatin. Si John. Kulang di pala mga anak isata. Kulatan jing ah. Ay, patampo dito niyo talaga. Akan kanu mo yan asumpal. May hatugaw pula, may hatugaw. Pura ini. Sasagay.
ah. Yung kasi mo na ikino. Ayos mo Rico. Nga pelatan, tas pelatan. Tas pelatan hotdog ya iso po. Di malam. Miss 017. Agak-agak pangan sa pag-isis. Alis ka na daw dyan. Alis ka na dyan. Alis ka na dyan. Uy, uy. Dapat nakakawatan. Wala lukasan. Kaptan. Ayo, kunti araratan. Pakai Rico. Araratan. Bubo. Tama nih. Jawa kita pengen katanya mah. Iya Pak, tak ngilingin ilul. Pumila ka. Tama na yun. Aham, amay mamangan, aham. Uy. Dugala mo, dugala. Nih, butuh tayo lang.